Paano kung ang mga tao ay may hasang at magkakaroon ng kakayahang huminga sa ilalim ng dagat tulad ng isang isda? Ang astig sigurong lumangoy kasabay ng mga dolphins at pawikan hanggang gusto mo. Ito ang paano kung. At ito ang mangyayari kung tayo ay magkakaroon ng kakayahang huminga sa ilalim ng dagat. Gaano katagal mo kayang hindi huminga? Kung ikaw ay hindi isang professional diver o hindi ka kasapi sa pangkat ng mga badyaw na may kakayahang huminga sa ilalim ng dagat hanggang 13 minuto, kaya mo siguro hanggang 2 minuto. Pero kung wala kang practice, mga 30 segundo. Kung kaya lang natin huminga sa ilalim ng dagat, magiging iba ba ang ating pamumuhay o parehas pa rin? Lumalabas, ang kakayahang huminga sa ilalim ng dagat ay hindi sapat para makatira rito. Bakit? Kung titira ka sa ilalim ng dagat, makakaranas ka ng hyperthermia. Ito ay ang pagbaba ng temperatura ng katawan ng tao sa 35 degrees Celsius. Ang iyong puso at nervous system ay hindi gagana. At ang iyong mga iba pang organs ay titigil. Hindi ka mabubuhay sa lamig ng tubig sa loob ng 90 minuto. Paano kung sa mababaw na parte ka titira? Pwede kaya? Kulang pa rin ang may hasang lang. Kailangan din natin na magkaroon ng sapat na buhok at taba sa ating katawan upang maiwasang hyperthermia. Wala rin tayong flippers o paang panglamoy. Oo, meron na bibiling flippers pero hindi magtatagal at hindi kakayanin ng ating mga paa ang matagal na paglamoy. Isa pa, ang ating mga mata ay hindi rin magtatagal sa dagat. Kung hindi ka titira malapit sa coral reefs, wala ka masyado makikita. Madilim din sa ilalim ng dagat. Kailangan mo din matutong mag-sign language dahil puno na ang iyong baga ng tubig at hindi nagagana ang iyong vocal cords. Kalimutan mo na rin lahat ng electric devices mo na hindi water resistant. Isang saglit lang, masisira na rin agad to sa ilalim ng dagat. Isipin mo rin, anong kakainin mo sa ilalim ng dagat? Nasubukan mo na bang kumain ng pasta sa ilalim ng dagat? Ang hasang ay hindi makakatulong sa ating paggalaw sa dagat, pero makakatulong ito sa iba pang paraan. Magiging madali na ang construction sa ilalim ng dagat. Magkakaroon tayo ng bagong transportasyon. Pwede na tayo sumabay sa agos ng tubig papunta sa ating destinasyon. Habang namamasyal tayo sa ilalim ng dagat, makikita natin kung gaano kadumi ang ating karagatan. Mula dito, magsisimula na tayong tanggalin at linisin ng mga plastics at chemicals na tinatapon sa dagat. Magsisimula na rin tayong magtanim ng mga salt-tolerated crops. Marami talaga matutulong kung magkakaroon tayo ng hasang. Balang araw, sa tulong ng bioengineering, magagawa natin makahinga sa pinakailalim ng dagat. Perfect!